Ang liit kasi ng tunsoy nyo eh. Dapat yung malalaki. L3 lalab, Miguelab, shout out L3. I don't have music. L3 Miguelab, shout out. Mr. Jadin Miguelab, shout out lalabs. Mr. Jadin. May sound ba kung mga lalabs? Hello everyone, nice to meet you everyone. Hug, hug. Lisongson lalabs. Kay Tamsak lalab, salamat sa patamsak mo dyan lalab April. Ayan, 4 million Miguelab, shout out Kylie, good morning everyone. How are you, my best friend from Kylie? Ayan. I am good lalabs. Wala pa lalab April message si ano. Baka nasa work pa yon si Jess 21. Bakit loading? Aichel, Miguelab, shout out Aichel. Ayan. Tamsakos lalab, salamat sa patamsak Aichel. Palablab po from April Vlogs. Tan tan tarararan taradan. Ayan, 4 million Miguelab, shout out 4 million. Sana madagdagan pa para may madala akong pasalubong pagbalik ko sa mag-ina. Ayan.
Baka ano pa yung Lala, baka nasa work pa. Muning, Miguel Love, shout out Lalab Muning. Magsabi yung Lalab pag napadala niya na. Ang ibig kong sabihin, host, yung views ko 1.8k views na, sana madagdagan pa. Oh, ang bilis. Ang bilis ng views mo ah. Sana all. Viral yung ano mo. Yung video mo viral, marami atang nag-share. Bakit naglo-loading? Yan tayo mga lab ng kape. Yan. Kape kayo dyan, kape. April. Projectionist Lalab, Miguel Lab, shout out Projectionist. L3 still here, L3. Ayan, Lalab, Projectionist, Miguel Lab, shout out, Lalab. Parang laki naman. Kaya nga, host, para may pang... Projectionist OTW, Roger TV Vlog, Miguel Lab, shout out, Roger. Ayan, Miguel Lab, shout out, Lalab, Roger. Bakit ba? Masyadong dikit. Ayan, Aichel, nagbaba ng buy, Aichel. Taas ko nga to. Ay. Projectionist done, bell all. Ay. From April Lalab, Projectionist, pabalikan na lang sa April Lalab. Then baka mamaya pumasok si si Jers.
Maya pa yun, baka mga 8. Ayan, 4 million Miguelab, shout out. Ayan, Aichel Dan, si Roger Lalab, pabalikan na lang Lalabs. Aichel OTW from April. Ayan, 5 million Miguelab, shout out. Maui Boy, hello Lalab, Miguelab, shout out Lalabs. I miss Maui Boy. Daddy Maui Boy. Hello Lalab Maui Boy. Sarah Vlog, Miguelab, shout out. 6 million in the house, Miguelab, shout out. Sarah Vlog, nagbaba po ng bahay, Sarah. Ayan, 7 million in the house, Miguelab, shout out. Maui Beach, Miguelab, shout out Lalabs. Aking agom. Sarah Vlog, ayan. Sarah Vlog, dyan si Roger Lalabs. Android Lalab, Miguelab, shout out. New Hope TV Lalab, Miguelab, shout out. Ayan, New Hope. New Hope, thank you so much. HL Dan Bell All po, pasokli po from April Vlogs. New Hope, thank you so much, my friend New Hope. Thank you, host.
Android Dan from Roger. Lalab, palablab na lang sa nakapin, Lalab. Roger. Yan na ba yung bahay mo, Lalabs? Yung may-ari niya yung nakapin. Si Bloody. Ayan, 9 million Miguelab. Shout out, mga Lalabs. Palablab po kay April Vlogs. Ayan, nagbaba ng bahay. April Vlogs. Lablabin natin mga Lalabs. April. Cricket Tamiran, Miguelab, shout out. Cricket. Cricket Tamiran, BGM High, Miguelab, shout out. Thumbs up. Lalab, salamat sa patamsak mo dyan, Cricket. Ayan, 10 million Miguelab, shout out. Inom tayo mga Lalabs. Nagkape na ba kayo dyang lahat? Nagkape na kayo? Ayan, 8 million, thank you. Palablab po ako nakapin mga Lalab. Bloody Coder. Na yung ating pen. L3, are you still here, L3? Sunod natin kay L3. Lee Song-son. April. Rachel. Addictions. Arky, Lalab, Miguelab, shout out. Arky Official TV. Hello, was good AM sa'yo, Miguelab, shout out. SSC TV, Miguelab, shout out. Palablab pa ako kay April mga Lalabs. Salamat April Vlog from Roger. Yung laki-laki na ng views ni April. Sana all. Salamat April Vlog. Ayan from Roger TV Vlog. Ayan 11 million Miguelab shout out. WC Roger from April Vlogs. Mga Lalab, nag-breakfast na ba kayo dyan? Ayan, 11 million in the house. Thank you so much. Hindi pa, host. Kapi-kapi lang muna. Kasi sa umaga, kasi pangit naman kasi yung kagagam, kakain ka ng kanin. Kapi muna, maya-maya yung kanin. Pag medyo may araw-araw na konti.
JNT official Miguel Love shout out. JNT lalapit. Natin yung buy ni JNT. Go to channel. Main channel mo to lalap. JNT. 122 ka pa lang. JNT lalab Miguel Love shout out. Main channel mo to lalabs. Yahoo J Block 3 Miguel Love shout out. JNT main channel mo to. Ito lalab, nasa bahay mo ako ha. 122 pa lang yung bahay mo. Sobra pang baby. How to put cover photo on YouTube. Palabla po sa April Vlogs mga lalabs. Ayun, lablabin natin. JNT official. Baby pa yung bahay mga lalab. JNT. Yan JNT nasa bahay mo ko ha. Idikit ko yung main ko ha. Yan, dikit na ako sa main channel ha. J Black New Shorts. Ayan. From J Black. OTW JNT official from April Vlogs. Every po kasi host nalalagas pero it's okay. Part ng YT yan. Yes po lalabs. Ganun talaga si Lolo. Syra Vlog. Ayan, nagbaba ng bahay si Syra. Yan na ba yung bahay ni Syra? Oh, sarap naman ng adobo nito. How to cook chicken gizzard and liver easy recipe. Thank you po Ate April from JNT Official. Ayan si JNT nagbaba po ng bahay mga lalabs. Lablabin natin. L3 is still here. Lee Songson. Nandito pa ba si April? Ay si Lee Songson? Wala na. Sunod natin si Archie. Ayan, palablab pa ako nakapin mga lalab. April Vlogs. Ayan, Aichel. Nagbaba ng bahay si Aichel. Sunod kita, Aichel, kay ano ha, April. Guys, patusok naman. Please pahatak pa more. From RQ Official. Rena Donna, Miguel Love, shout out, Rena. Rena, good morning, Lalab, Miguel Love, shout out. Good morning, host. OTW Ate April from JNT Official. Ayan, 9 million Miguel Love, shout out. Si Kulot.
Michaelson Lalab, mega love shout out. Hello, wow, wow. My friend Michaelson, mega love shout out. How are you, my friend Michaelson? Joy Vlogs Lalab, mega love shout out. Dan Tamsak host from Joy Vlogs. Yan lalab, salamat sa patamsak dyan. You look like a flower ready to be delivered, Sisi. Wow, wow. Thank you so much, my friend. Michaelson, thank you so much, lalabs. Joy Vlogs, nagbaba po ng bahay. Ayan, Michaelson lalab. Thank you so much, my friend Michaelson. OTW pin from Lolomar. Lolomar, mega love shout out po. Lolomar, mega love shout out. OTW daw sa nakapin. April Vlogs. Nakapindan from Joy Vlogs. Gente official dan sa'yo. Nandyan pa ba si Archie? Archie, nandyan ka pa ba, Archie? Archie, wala na si Archie? Okay, nandyan pa ba si Muning? Aichel tayo, Aichel. Yan, palablab po, nakapin mga lalab, nakapin po, Aichel. Dan din po sa'yo, Ate April from JNT. Ayan, Joy Vlogs, lalab, nagbaba po ng bahay, si Joy Vlogs. Lablabin natin mga lalabs. Joy Vlogs po, lablabin, nagbaba ng bahay mga lalabs. JNT Dan. Ayan, baby pa yung bayan. Maya, JNT, malapit ka na ha. Payo Daos from Joy Vlogs. Lalabs. Ang laki ng bahay ni Joy Vlogs. Sana all. Nasa 5K na siya. Eric Garcia lalab, my friend. Big love shout out. Aichel Dan. AC Molina, lang laki ng bahay. Ayan. Wow, ganda. Ayan, Aichel, nasa bahay mo ako. Natiman tayong dikit. Ayan, lalab, Aichel. Beautiful lady. Ayan. J-Vlog sa TW, Mayong Dan Tamsak dating dikit. Pasukli na lang. Ayan, salamat host. Nasa Hong Kong ka, lalabs. Ayan. Salamat host. Asa Manila pala to. Hong Kong naman ako. Joy Vlogs. Ayan, nagbaba ng bahay si Joy Vlogs. Lablabin natin mga lalabs. Ayan, 10 million mega love shout out. Joy Vlogs Dan Idol from Lolomar. Si Lolomar official, malaki na rin yung bahay. JNT, wag kang umalis, JNT ha. Ayan, Aichel, nasa bahay mo ako. Dikit ko to sa'yo, lalab ha. Dati na palang dikit to. Ayan, AC Molina, oy, Aichel. Mayarang ka, lalabs. Lolomar OTW. Ayan, lalab, AC Molina, nasa bahay mo ako ha. Ayan, naka-red pa yan. O, ayan. Panoorin natin, meron kang harang. Salamat, April from Lolomar. Thanks, host. Sunod natin si Muning. Nandito ka pa ba, Muning?
Muning, nandito pa ba si Muning? Projectionist, nandito pa ba? Small lover, lalab, Miguelab, shout out. Lalab, small lover. Ayan, si small lover. Isimuli na yan, dikit ko sa'yo, lalabs. Upcoming premiere rose, patamsak naman. Ayan. Sige, tamsakan natin yan, lalab. No problem. Nung oras ba to? November 17 pa. Ayan, tamsak na lalab sa iyong premiere, small lover. Ayan, panorin ko muna ng 2 minutes para di siya malagas, ha? Musta ka na, host? Okay lang po, small lover. Ito, nasa Pinas pa. Ikaw, marami kang pera, nasa abroad ka eh. Mayaman yan si small lover, mga lalabs. Marami ang pera. Ayan, FW ako, Jaa Lifestyle. Inom tayo ng kape, mga lalabso. Hindi na mainit. FW ako, lalab, Miguelab, shout out. AC Tamsak, old friend from small lover. Yan si small lover, akalain mo natawa siya. Ano yan, mayaman. Nasa Canada ka, small lover. Na dikit na to sa ilalab, ha. Muning, nandito ka pa ba, Muning? Projectionist Roger, nandito ka pa ba, Roger? Roger, paramdam ka, Roger. Busy lang ako, drive lang ako pa uwi. Akalain mo may sakyan si small lover. Excuse me. Hawaii host. Ayan, Lala, mag-ingat ka sa pag-drive mo. Huwag ka puro whitey. Mag-ingat ka sa pag-drive. God bless. Small lover. Ayan, taga-Hawaii si small lover. Ano na ata si small lover dun? Resident. Wala na ba? Sige, patamsakan mo na kita. O if small lover. May premiere ka. Lolo Mar, tamsak, old friend. Patamsak ko, mga lalab sa nakapin. Ayan. Projectionist, nandito ka pa ba? Roger, nandito ka pa ba, Roger? Wala na. Small lover, tamsak po sa premiere, dating dikit. Nandito pa ba si Roger? Kung wala na kay JNT tayo susunod. OTW sa nakapinos, guys, paklik na support naman si RQ Official. Patamsak ko, lalab sa nakapin, mga lalab, may premiere po ang nakapin. Puntahan nyo yan si nagla-live stream yan. Ayan, si small lover, lablabin natin, patamsak naman, mga lalabs. JNT, Roger, nandito ka pa ba, Roger? Wala na si Roger, umalis na. Kung wala si Roger, wala na si Projectionist. Punta tayo kay JNT. JNT, lalab, patamsak muna sa nakapin, lalabs. Patamsak ako kay small lover, lalab, sa nakapin. Magaling yan kumanta. Si JNT. Isa sang singer. Singer, mga lalabs, singer. Hindi, maganda talaga ang boses niyan, mga lalabs. Ni small lover. Magaling siyang kumanta. Ayan, small lover, dikit ko na rin sa'yo, lalab, ha. Tamsak dikit. Salamat, host. Ay, salamat din, lalabs. Single host. Single. Ayan, 9 million Miguelab, shout out. $9 million Miguelab, shout out.
Dan na kayo magtamsak sa nakapin mga sige host, drive na ako. Sige na lalabas na mag-ingat ka sa pag-drive. Ayan, 8 million mega live shout out. Ano yung pasilip-silip yung dalawa? Mag-ingat, mag-ingat. Ano? Silip-silip. Kanay palod mo? $30. Number. Sure 70, 30, 78, 42. Regular 30. Lang manalaba, meron kasing istorbo. Istorbo sa labas. Dan po Aichel from JNT. Meron ka bang YouTube? Meron kang account sa YouTube? Wala? Hindi ka nag-YouTube? So, 70, 30, 78, 42. Sa? Laurel Lalab, Miguel Lab, shout out. Tamsak. Ayan. Lalab, salamat sa patamsak mo dyan. Patamsak po sa nakapin, sa premier na nakapin. Dan na po kayo mga lalab, kay JNT tayo, JNT. Baby pa yung bahay ni JNT mga lalabs. JNT official, salamat from Aichel. Ayan na. Bakit naglo-loading naman na linti? Ay, nag-wielding ba si Paikidi? Wala. Welcome po Ate Aichel from JNT. Ayan mga lalab, tayo kay JNT? Sana yung bahay mo, JNT? Laura Lalab, Miguel Lab, shout out. JNT tayo mga lalab, JNT, baby pa yung bahay. Welcome po ate. Ayan. Palangga, palangga. Thank you po from JNT. Ayan, 7 million mega love shout out. Eric Garcia Lalab, mega love shout out. Nagbaba ng bahay. Ayan, JNT, nakadikit na yung main channel ko sa'yo, Lalab, ha. JNT 128 na si JNT. How to put cover photo on YouTube. Laurel Lalab, mega love shout out, Laurel. Donna Lalab, mega love shout out. JNT, ayan lala sa bahay mo ako, JNT, ha. Mga lalab yung nakapin, bibi pa po yung bahay mga lalabs. Lablabin po natin yung nakapin. Internet ka. 8 million, maraming salamat host. Ayan, palablab po ako nakapin mga lalab, JNT official.
Boy Kaon Vlog, Tamsak Host. Lala Boy Kaon, Miguel shout out. Ayan, GNT, dikit na lalab ha. Ronald, my love, hello sweetheart. Sana all my sweetheart. Ronald. Sana all si Ronald. Si Ronald, malaki rin yung mga views nito. Parang si April din. Shonas Channel, good morning. Lalab Shonas. Miguel shout out. Host out muna ako ha. Pupunta kasi ako DSWD process papers sa unit doon sa Mag-Inasal na bago magpasko makalipat na sila. Ayan, sige na Lalab, mag-ingat ka Lalab and God bless. Napakabuti mo. Sige na Lalab. Ayan nyo kasi bakit naman naglo-loading? Ayan, 9 million Miguel Love, shout out. Ronald My Love, ayan, nagbaba ng bahay. Ronald My Love, love-labin natin si Ronald My Love. Sana all merong My Love. Ayan. Loading kaos o kaya patayin nyo mga artista, may views kayo. No, patay tayo dyan. Kasi baka tayo Bakit naglo-loading? Hello friend, Mindran. Iwakot. Genti, sabay mo ako, Genti. Ayan. Lagi naman pangit Lalag. Connection Lord, wag mo namang haya. Ronald My Love dan po. Wala pang... Sayang ng aking views. Panay loading. Loading tayo mga... Panay... Arky, hindi pa siya panis. Nagabi pa kasi Lalag kagabi. Roel, tusok host. Roel, salamat sa patusok mo Lalag, Roel. Kain tayo ng kamo.
Love shout out. Panay loading siyos mga lalab. Ruel Premier. Ayan, may premier si Ruel, malalab.